competition begin!
Sityo lang yan Wensi.
Let's go, Kapila! Ayan pala. Batang talaga ako man dyan eh. Yung mga batang-batang na hindi mabigyan ako. Hey, St. Francis. Assisi ka na. Hey! Pag-inom yan. Pag-inom mo yan. Ipatuntun niya naman. Huwag mo yung bata pupunta sa dance. Marapan. As brothers and sisters of the God. Giovanni Pietro Lalo na yan, si San Pascual Bailon was yan. the Catholic of Poland. He established the consistent order of the women's order of the Holy Ayan na may energy.
Eh, kulto yan. Awa, sambutan din ka na ni Timon yun eh. Parang alam na istorya. Ano, kung masambut niya pa yung St. Francis, kaya masambut ka. Yan yung pwesto. Alam, may sambut niya. Galit na galit.
po sa ating board. Juliet. Ayun sila Angel, no? Angel yung polo to, ayun, no?
Wala na yung bangka nila. Wala na. Ay, yung alon. Yung pas nyo. Yung pas nyo. Kasama niya. Okay na siya. Ayun na siya. Oo, alawa na niya. Yes! Ayan! Wala na mga bigyan ko na pagkakataon ng mga tao sa ako sa ating profesyon. At sa mga ay batang bata. Parang mo rin sila nag-ispahan. Dami yan dati. Pwede lang naman yung pasok lang. Yan na yung taxi uniform nila. Baka yung kanila. Baka yung kanila lang tayo may tagit sa rin. Hindi tabihan lang natin. Wala akong makikita. Ang dami dito. Nakakita sa mga festival pa rin. Akala ko mga festival. Hey Mark, wala na maganda din yung convention. International convention. Pasok ito. Aling mo pa. No, mamis!
What invest natin kung magiging life wire. Delikado din ay.
Paru-parong bukid sa biglayan, papagat ang gasas, isang barangay, isang barangay ang hanggas, ang salihan, sampai ang sayay. May kainin ko pa siya, may naman dito, ang kalalabasin, maharap sa agar, ang malalami at sa kalalagat na makikinding-ding. Sa Wizards, ay sa biglayan, papagat ang gasas, isang barangay, isang hanggas, ang salihan, at sampai ang sayay. May kainin ko pa siya, may naman dito, ang kalalabasin, maharap sa agar, ang malalami at sa kalalagat may makikinding-ding. May kainin ko pa siya, may naman dito, ang kalalabasin, maharap sa agar, ang malalami at sa kalalagat may makikinding-ding. Paru-parong bukid nalilipad sa biglayan, papagat ang gasas, isang barangay, isang barangay ang hanggas, ang salihan, at sampai ang sayay. May kainin ko pa siya, may naman dito, ang kalalabasin, maharap sa agar, ang malalami at sa kalalagat na makikinding-ding. May kainin ko pa siya, may naman dito, Mga bata. sa kalalagat na makikinding-ding. Hey! For the all performance from the national economies of life. And that's all. We already witnessed the